yung ebanghelyo natin ngayon parang kaiba no kaiba no kasi we always want the prince of peace we want jesus christ always at peace pero sabi niya hindi no today we hear different parang mali parang mali yung binasang ebanghelyo no kasi parang hindi galing kay jesus but uh, this is what it means to remind us uh, i have come to set fire fire causes, it, it purifies. Inaalis yung imperfect, kunyari sa ginto, no? yung mga imperfections, nililinis. Nililinis. Kailangan nilil, Alisin yung masama. Pag nilis yung masama, it seems like it will cause division kasi nililinis eh. Pag tayo, inaalis yung ating mga masamang ugali, masamang kasalanan natin, masakit. Kasi parang nabawala yung kapayapaan. Kasi masakit eh pag masakit, pag may problema, dahil doon ayaw natin yan. Gusto natin peace, peace, walang, walang problema. But that is not what true peace is. Ang tunay na kapayapaan, nilil, nag-purify, nililinis, hinihiwalay yung tama at mali. Pag hinihiwalay natin ang tama at mali, magkakaalaman. Eh gusto natin, naku, wala nang gulo, wala nang gulo, no? Yun yung nangyayari sa atin para para walang gulo, hindi na lang magsasalita. Di ba? Eh hindi naman po pwede yun kasi hindi naman talagang tunay na kapayapaan yun. Pang ibabaw, mababaw na kapayapaan, hindi naman yan ang tunay na kapayapaan. We are asked to truly give the peace which purifies, which is the work of the Holy Spirit. Isang simbolo ng Espiritu Santo ay apoy, the flame of love hindi apoy na maliit, no? Parang hindi po pwedeng ano eh, uh, sala sa lamig, sala sa init, no? Maligamgam. We have to be like fire, a blaze, full of the spirit with passion, no? At hindi mat matamlay, walang kagana-gana, walang ka-inspiration, kawawa naman ang buhay natin pag walang apoy, walang init, walang asim. Kaya hinimingi tayo ng tulong ngayon, paalala sa atin kung gano'ng kahalaga yung apoy na yan na nag-uumapaw, na nag Talaga naman, meron tayong gana sa buhay, full of passion. We ask the good Lord to help us, to purify us in order for the true Spirit to come out, the Holy Spirit in us to come out. We are reminded of this today as we ask the intercession of Saint Anthony Claret. Uh, he is the founder of uh, the Congregation of Missionary Sons of the Immaculate Heart of Mary. He's very, very Marian. His love for the Blessed Mother is tremendous. Love that burns, filled with the Holy Spirit. We ask the same intercession. Uh, itong araw na to, the twenty-fourth of October, would have been my mother and father's. 82nd wedding anniversary if they were alive. You know, in this church, in this church. No? Uh, pinakasal sila, 82 years ago, 1942. No? 50 years later, also in the same church, Santuario de San Antonio, uh, they celebrated their 50th wedding anniversary. But of course, my mom passed two years ago at the age of 102. Uh, they would have been. Uh, that. No? Thank God for that fire to keep the love burning. Ang hirap-hirap mabuhay na no? maliit na maliit na walang init. Hindi tatagal ng ganyong kahabang panahon ang pagmamahal natin. Pag wala naman apoy na nag-uumapaw mula sa Espiritu Santo. We ask the Holy Spirit to make that fire burn brightly to keep us in God's loving arms. Salamat sa Diyos.